Mahigit 1,000 sanggol naman po sa bayan ng Asingan. Ang target po na makumpleto ang kanilang mga bakuna. Batay sa pinakahuling tala ng Rural Health Unit Asingan, sa target po ng 1,111 po na batang may edad 0 hanggang 12 na buwan na dapat mabakunahan ng munisipyo, 339 pa lamang ang naitalang fully immunized o yung kompleto po yung bakuna hanggang Mayo 31 ng kasalukuyang taon. Target na mabigyan ng mga kabilang pa sa mga datos upang kumpletuhin ang proteksyon laban sa mga sakit na maaring maiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. Dahil dito pinaigting ng RHU Asingan ang panawagan sa mga magulang na tiyaking nasusunod ang schedule ng pagbabakuna ng kanilang mga anak. Ayon kay Marilo Torio, Non-Communicable Diseases Program Coordinator, kabilang sa mga libreng bakunang ibinibigay sa mga sanggol ang BCG, Hepatitis B vaccine, pentavalent vaccine, oral polio vaccine at MMR vaccine laban sa measles, mumps at rubella. Binigyang din ng RHU na mahalagang makumpleto ng mga bata ang kanilang bakuna upang mabawasan ang panganib ng pagkalat ng mga nakakahawang sakit sa komunidad. Patuloy namang hinihikayat ang mga magulang na dalhin ang kanilang mga sanggol sa pinakamalamit na health center at samantalahin ang libreng serbisyong pagbabakuna na inaalok ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.